Kumusta mga kapare ko? Nandito kami ngayon ulit sa Pasig. Ginawa naming unit. So, pinuntahan namin dahil mga may problema na naman. So, kailangan i-check ng mekaniko namin. So, ayan.
sinusubukan kung ano ang problema. Hirap na hirap siyang dumakot. Hindi kinakaya. Sa sobrang laki pa naman yan. Tapos hindi kakayanin. Pare ko bali kung napansin nyo kanina habang tinetesting siya, parang hirap na hirap. Siguro sa katandaan na ng unit na to. So ayan. Bali siguro ang problema na to nasa makina or bomba. Kaya hirap na hirap siyang dumakot. So ayan. Ayan mga talagang hirap siya. Kaya siguro sa sobrang katandaan na ng unit na to. Ayan, hindi nga matulak-tulak yung mga lupa. Siguro kailangan na itong palitan ng bago. Bago na.